Mula sa probinsya ng Bulacan, isinilang ang bayan ng banal na manggagamot o patron ng may sakit. Kasalukuyan itong may 34 na mga barangay kung saan ginaganap rin ang taunang Angel Festival. Ito po ay ang bayan ng San Rafael, Bulacan na may lumang pangalang Kamanchi. Bago maitatag ang bayan ng San Rafael taong 1750, ito muna ay naging bahagi ng isang napakalaking hasyenda na kung tawagin ay Hacienda San Juan de Buenavista o Buenavista Estate. Binubuo ito ng malaking bahagi ng San Rafael at San Ildefonso, kasama ang mga portions ng mga bayan ng San Miguel, Bustos at Baliwag City. Pormerong lupain ito ni Don Pedro Gomez Cañete na idinonate niya noong ito'y magpagamot sa Hospital de San Juan de Dios sa Maynila taong 1611. At dito, inorganisa na ito ng Hermanos de San Juan de Dios, isang kongregasyon ng mga pareng sekular na nasa ilalim ng patronato ni San Rafael de Arcangel. Naging isang kabalyerya o pastulan ng mga hayop ang lugar na nadagdagan pa at lumaki ang sakop dahil sa patuloy na donasyon ng mga naging pasyente ng nasabing ospital sa Maynila. Gayong may kalakihan na ang lupain at may sariling trabahador, ibig ng mga Hermanos na ma-maximize ang lupa upang makakalap ng sapat na halaga para makapagtayo ng simbahang bato. Kaya pinaupahan ang mga bahagi nito sa may mga kakayahang magbayad ng 10% buwis. Nagtayo ng kapilya sa Hacienda de Buenavista taong 1737 habang nakasentro ang pamunuan nito sa Tambobong na sinasabi namang isang mayamang baryo kung saan nagmula ang settlement ng Kamanchi na ngayon ay ang San Rafael na itinatag naman na pueblo taong 1750. Isang katutubong pari ang nakaistasyon dito para magsagawa ng misa sa mga trabahador ng hasyenda o mga tenants. Ang mga Hermanos na ang nagmay-ari nito pagkatapos i-donate ni Don Pedro Gomez Cañete. Pero nang lumaki ang kinikita ng hasyenda ay nakrusonadahan naman ito ng mga paring Agustino. Walang nagawa ang Arsobispo ng Maynila na si Archbishop Gregorio Martinez taong 1850, kundi ibigay sa mga paring Agustino. Ito ang kahuli-hulihang parokyang sekular na napunta sa mga regular o yung mga misyonero. Sa panahon ng mga Amerikano at pag-iral ng gobyernong sibil, isinama ang San Rafael sa Baliwag taong 1899 at muli noong 1903 hanggang 1907. Ipinatupad ang bagong batas para sa pag-aari ng lupa. Kaagad nagparehistro ng titulo ng lupa ang San Juan de Dios para sa legalidad ng hasyenda. Nalinlang ng mga ito ang mga magsasaka sa pag-asang mapapasa kamay nila ang lupaing matagal na nilang sinasaka sa pagpirma ng mga ito sa waiver. Pero yun pala, ang pinirmahan nila ay ang pagbibigay ng pahintulot sa Buenavista para samsamin ang kanilang mga lupain. Nagsimulang magkaisa ang magsasaka. Gumawa sila ng mga lupon na nakatuon sa sosyalismo para labanan ang iligal na pagkamkam sa kanilang lupain. Inakyat hanggang sa mataas na hukuman ang kaso ngunit sila ay nabigo pa rin. Sa kanilang galit, inilagay ng mga ito ang batas sa kanilang mga kamay. Kabit-kabila ang nangyaring mga karahasan na walang maiturong salarin. Dito na nakipagdialogo ng malaon si dating Presidente Quezon sa mga ito upang maisulong ang land reform at maibalik sa mga magsasaka ang mga kinamkam na mga praile. At nangyari nga ito sa may krus na daan. Dahil sa intriga ng mga praile sa kilusang sekularisasyon sa pangunguna ni Father Jose A. Burgos, sinampahan nila ng kaso at isinalang sa garote noong 1872. Sa kabila ng kanilang pagkabitay sa pagtatanggol sa mga parokyang sekular, na ang pinakahuli nga ay naganap sa parokya ng San Rafael. Ang pagbitay sa gumbursa ang itinuturing na pumukaw sa damdaming makabansa ng mga Pilipino. Sa nobelang Noli Me Tangere ni Dr. Rizal, inilarawan ang kwento ng mag-iinang Sisa, Crispin at Basilio. Ito'y tunay na pangyayaring pinaniniwalaang naganap sa bayan ng San Rafael, Bulacan. Tinatayang 800 mga kaluluwa naman ang magpahanggang ngayon nasa loob ng simbahan ng San Rafael. Ito ay ang bilang ng mga nasawi sa tinaguriang pinakamadugong labanan sa kasaysayan ng Bulacan
na naganap noong November 30, 1896. Nang si General Anacleto Matanglawin Enriquez kasama ng kanyang pangkat ay nagpaumaga sa simbahan. Sa kanilang paggising at pagbukas ng pintuan, tumambad ang mga patay na katawan ng mga tagabantay sa labas. Habang pagkakataon naman ito sa mga Kastila na paulanan sila ng bala at lupigin sa loob mismo ng tahanan ng Diyos. Hindi na nakalabas pa ng buhay ang mga revolusyonaryo. Nagamit lamang ang mahihinang uri ng mga sandata. Kung hilig nyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Yuan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.